What's up mga ka-biker? Ngayong araw is may gagawin tayong repair maintenance sa ating old gravel bike. Ang sira nga pala ng ating bike is ang headset. Ang madalas niya nasisira dito is yung tornilyo dito is naglulus. Then yung mga bearing is nadudurog. Kaya dito sa ating channel is gagawin natin tong bike na to. Mga ka-biker, ang halaga nung nabili ko dun sa ating headset is 100 pesos. Sa Lazada is mabibili nyo siya ng 75 pesos. I-share ko na lang sa baba yung link kung gusto nyo bumili. Kasi mas mura siya dun, 75 pesos with free shipping. Tapos may cashback pa siya dun, 15%. Kaya kung gusto nyo, dun na lang kayo bumili. I-share ko yung link. Then huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel para sa ating mga bike repair maintenance. Ito na mga ka-biker, ayos na yung ating gravel bike. Ayan, wala na siyang alog, hindi na siya umaalog. Then, salamat nga pala sa panonood ng ating video. So ulitin, please like and comment and share nyo na rin sa mga friends.